Ang paniniwala mo ba ay kaya kang iligtas sa kahit anumang oras? Samahan niyo kong basahin ang isa na namang kwentong ipinadala sa atin. Noong ako'y nasa murang edad pa lamang, madalas kong marinig ang mga matatanda rito sa amin na nag-uusap-usap tungkol sa tinatawag nilang aswang. Kesyo ang umaalingaw-ngaw na angil ng mga hayop na mamayani sa aming pook tuwing hating gabi. Hindi lamang normal na ingay na dapat ipagsawalang bahala. Bagkus, ito raw ay senyales ng mga pambihirang nilalang na nagmamatiyag sa paligid. Siyempre, musmos na bata pa lamang ako noon, kaya't hindi ko ito lubusang binigyang atensyon. Basta't ang mahalaga lang sa akin ay makapaglaro ako kasama ang aking mga kaibigan hanggang sumapit ang paglubog ng araw. Pero sa paglipas ng panahon, unti-unting nahubog ang aking pananaw hinggil sa mga bagay-bagay na lingid sa interes ng karamihan. Bago ko simulan ang aking kwento, hayaan niyo po muna akong magpakilala. Itago niyo na lang ako sa pangalang Boyet, tubong Bicol at kasalukuyang 48 taong gulang. Ang kwento pong aking ilalahad ay naganap noong 1980s. Hindi ko na matandaan kung anong partikular na taon. Binatilyo na ako noon at nag-aaral ng sekundarya. 5 kaming magkakapatid at ako ang panganay. Ang tanging pinagkukunan lamang namin noon ng pangkabuhayan ay ang kinikita ni tatay sa pagtatrabaho bilang isang construction worker. Subalit isang araw ay nadisgrasya si tatay sa kalagitnaan ng kanyang trabaho. Malala ang sugat na kanyang tinamo kung kaya't kinakailangan niyang manatili sa ospital ng ilang araw. Dahil dito, humaba palalo ang listahan namin ng mga utang sa tindahan. Dumagdag pa ang gastos namin para sa panggamot ni tatay. Dahil lubang naapektuhan ang katawan ni tatay, hindi niya na kinayang bumalik pa sa pagtatrabaho. At minabuti rin naming magpahinga muna siya habang nagpapagaling. Nakikita ko ang paghihirap ni nanay na makadiskarte lamang ng pera para sa pangkain namin sa araw-araw at para na rin sa pambili ng mga gamot ni tatay na inireseta ng doktor. Kaya naman iminungkahi ko sa kanyang ititigil ko na muna ang aking pag-aaral upang makatulong ako at makahanap ng aking trabaho. Ngunit palaging bilin sa akin ni nanay na hindi ko pwedeng itigil ang aking edukasyon at aniyay siya na ang bahala sa aming magkakapatid habang wala pang kakayahan si tatay na maghanap buhay. Paano naman po natin mababayaran ang mga utang sa tindahan? Tanong ko kay nanay. Napapasinghal na lang siya kapag binabanggit ko ang tungkol sa mga utang namin. Ramdam na ramdam ko ang bigat ng kanyang bawat paghinga. Pero sa kabila nito, palagi niyang sinisikap na
magpakita ng katapangan ng loob. Maglalabada ako. Sambit ni nanay. Napakamot na lang ako ng aking ulo sa pagkakaalam ko kasi kakarampot lang naman ang kinikita ng mga kilalang labandera dito sa amin. Tapos, minsanan lang din kung magkaroon sila ng mga customer dahil sa kabilang bayan ay meron namang laundry na naglalaba rin ng mga damit ng tao. Pero ayos na rin siguro yun. Ang importante kahit papaano ay may kinikita itong si nanay. Mula nang maaksidente si tatay, palaging kanin at tuyo na lang ang binabaon namin ng aking mga kapatid. Ayos lang naman ito para sa akin. Ngunit naawa ko sa mga kapatid ko sa tuwing nagsusumbong sila tungkol sa mga pangungutiyang natatanggap nila mula sa kanilang mga kaklase. Kaya naman, bago ako pumasok ng klase, sumasaglit ako sa bayan para mag-ikot-ikot sa palengke. Nagbabaka sakaling may naghahanap ng katuwang sa trabaho. Kahit ano, maging kargador lang ng mga gulay basta ba'y may kikitain ako. Pero sa kasabaang palad, walang nagbadyang kumuha sa akin dahil sa payat kong pangangatawan. Malamya akong naglakad sa gilid ng kalsada. Nakasuot pa ako ng gusot na uniforme at bitbit ang bag na nakasukbit sa aking balikat. Iniisip ko kung saan ako maaring makakuha ng pera sa butot balat kong katawan. Maya-maya pa'y pumukaw ng aking atensyon ang isang gusgusing matanda na nakaupo sa isang bangketa. Nakasilid ang kinakalawang na lata sa harap nito at sa bawat taong dumadaan ay nakikiusap siya ng konting barya. Pero iilan lang ang may mabuting puso na nagbibigay ng tulong sa matanda. Lumapit ako sa matanda at nakita kong ang baryang laman ng lata ay hindi kakasya pambili ng isang pirasong tinapay. Naawa ko sa kanya. Sinubukan kong iposisyon ang sarili ko sa kanyang sitwasyon. Total, hindi naman gaanong nagkakaiba ang estado ng aming mga buhay. Parehong pinagdurusahan ng buhay na pinagkaita ng pribilehiyo. Ganon pa man, kinuha ko mula sa bag ko ang isang piraso ng pandesal na pabaon pa sa akin ni nanay. Malugod ko itong iniabot sa matanda, kaya't napatingala ito't nanginginig ang mga kamay na tinanggap ang tinapay na bigay ko. Nako iho, maraming salamat. Wika niya na puno ng galak. Pagkatapos ay agad siyang nag-iwan ng malaking kagat sa tinapay. Doon ay halatang gutom na ito. Tinanong ko siya kung kailan siya huling nakakain. At ang sabi niya'y isang araw na mula nang magkalaman ang kanyang sikmura. Inihingi ko rin ng tawad kung yung isang pirasong pandesal lamang ang kaya kong ibigay sa kanya. Ani ko'y wala rin akong pera at ang katunayan ay naghahanap ako ng mapapasukang trabaho upang makatulong sa aking mga magulang. Nang marinig niya ang sinabi ko'y dumako ang palad sa bulsa ng kanyang sira-sirang pantalon. At mula roon, kita kong kinuha ang isang punit na papel.
Iniabot niya ito sa akin, kaya nangunot ang aking noo. Hindi ko mawari kung anong gagawin ko sa papel na ibinibigay ng matanda. Tinanong ko ang matanda kung para saan iyon. Sinabihan niya akong basahin ang nakasulat sa papel. At aniyay, ito raw ang address ng dati niyang tinitirhan. Sa baryong iyon ko umano matatagpuan ang kinatatayuan ng bahay niya, kung saan naiwan ang kanyang mga pera't alahas. Nanlaki naman ang mata ko, kabaryo, nang marinig ang sinabi niya. Kung ganoon po, meron po pala kayong bahay at marangya ang dati niyong buhay? Tanong ko sa matanda na puno ng kuryosidad. Tumangu-tango ito at isinalaysay kung paanong nasira ang kanyang buhay sa baryong iyon. Ayon sa matanda na kinalaunan ay nagpakilalang si Tatang Andres. Masaya silang naninirahan ng kanyang asawa sa baryong iyon. Ang baryong tawagin na lang natin na baryo ng Santa Rosa. Bagamat tinalikuran na sila ng kanilang unika iha, na kasalukuyan ng naninirahan sa Maynila, kasama ang mga pamilya nito. Puno pa rin ng ligaya ang kanyang pamumuhay sa piling ng kanyang asawa. Ngunit isang araw, nabulabog ang mga residente nang dumalaw ang hindi inaasahang mga bisita. Sila'y grupo ng matitinong mga lalaking walang saplot pang itaas. Kaya naman lumantad ang mababalahibo nitong mga katawan. Hindi sila pangkaraniwang mga tao lamang. Sila'y mga nilalang na nagmula pa sa angka ng mga iba't ibang uri ng aswang. Inanunsyo nilang paghaharian nila ang lugar at ang tumutol ay magdurusa sa ilalim ng kanilang mapangahas na mga kamay. May ilang tumaliwas sa mga ito at sumubok na makipagbuno, ngunit katulad ng inaasahan, nabigo lamang ang mga ito. Nagalit ang mga aswang kaya't sinugod nila ang mga residente ng baryo. At doon ay isa-isang pinaslang ang malaking bilang ng mga tao rito. At isa na nga roon ang asawa ni Tatang Andres. Sa kasamaang palad ay hindi nagawa ng matandang mailigtas ang kanyang asawa. Ngunit sa kabilang banday, nagawa niyang tumakas. Dali-dali siyang tumakbo patungong kakahuyan upang makalayo sa grupo ng mga aswang. Habang pasa ng mabigat na pakiramdam sa pagkamatay ng kanyang mahal na asawa, napunta siya sa bayan at buhat ng takot na bumalik sa baryo ng Santa Rosa. Hindi niya na nagawa pang bawiin ang kanyang mga ari-ariang naiwan sa bahay nila. Maraming naliligaw sa baryong iyon at wala ni isang napapabalitang nagtagumpay na makabalik. Saglit na namayani ang katahimikan sa pagitan naming dalawa. Matapos isalaysay ni Tatang Andres ang madilim na kwento sa likod ng baryong tinutukoy nito. Hindi ko alam kung paniniwalaan ko ba. Naririnig ko lang kasi ang tungkol sa mga aswang pero hindi pa naman ako nakakakita ng aktwal. Alam mo, iho, sigurado akong naroon pa ang mga ari-arian ko sa dati kong bahay. Hindi naman interesado ang mga aswang sa mga ganong uri ng material. Kung handa kang pasukin ang baryo ng Santa Rosa, isa lamang ang maipapayo ko sa iyo.
magbaon ka ng maraming kalamansi. Wika ng matanda sa akin. Para saan naman po ang kalamansi? Pabalik na tanong ko sa matanda. Sumagot ang matanda at ang sabi niya'y ang mga aswang na naninirahan sa baryong iyon ay nagmula sa angkan ng mga buso. Isang uri ng mga aswang na may kakayahang tanggalin ng malay ng isang tao sa pamamagitan lamang ng isang bulong. Kung kaya't upang maiwasang mahulog sa kanilang kapangyarihan ay kinakailangan mong guhitan ng sugat ang iyong palad at wisikan ng katas ng kalamansi upang manatili ang hapdi na makatutulong sa aking panatilihing gising ang aking wisyo. Nang sa ganon daw ay hindi ako basta-basta mawawalan ng malay. Sinabi ko sa matanda na susubukan kong hanapin ang baryo na sinasabi niya. Inilarawan niya nga sa akin ang detalye ng bahay niya at ang kinatatayuan mismo nito upang hindi ako mahirapang ito'y makita. Dagdag pa niyang kapag nagtagumpay ako, maaari kong kunin ang lahat ng mga gamit doon, maski ang kanyang mga pera't alahas. Nanlaki ang tenga ko sa sinabi niya. Sino ba naman ang tatanggi roon? Yun nga lang, hindi ko pa rin natitiyak kung totoo ba ang mga sinasabi niya. Paano kung nasisiraan lamang pala ng ulo ang matandang nasa harapan ko at sinusubok niya lamang ako na linlangin sa ganong uri ng paraan? Pero bahala na. Desperado na ako sa pera. Nagpaalam na ako kay Tatang Andres upang dumiretso ng eskwelahan. Sa buong klase nakatulala lamang ako habang iniisip ang tungkol sa lahat ng sinabi ng matanda. Hindi ko rin binibitawan ang piraso ng papel na binigay nito sa akin kung saan nakasulat ang dati niyang address. Pag-uwi ko naman ng bahay, naabutan ko si tatay na nakahiga sa duyan at bahagya lamang na naigagalaw ang kanyang katawan. Si nanay naman ay nasa abala sa kanyang paglalabas sa posong nakatayo lamang sa aming bakuran. Maya-maya pa'y maririnig ko ang isang malakas na sigaw na nagmumula sa aming kapitbahay. Nang suriin ko ito'y nakita ko ang nakababata kong kapatid na si Lena sa tapat ng tindahan ni Aling Ellen. Pinagsisigawan siya ni Aling Ellen habang ipinapakita rito ang isang mahabang listahan. Lumapit ako rito at tinanong kung ano ang nangyayari. Nakapamewang pa si Aling Helen at lalong dumami ang guhit sa kanyang noo. Senyales ng kanyang sobrang pagkairita. Ang sabi nito'y punong-puno na ang listahan namin ng utang. At ang lakas aniya ng loob naming mangutang na naman pagkatapos ng mulit-muling pagbitaw ng pangakong magbabayad na kami sa katapusan. Humingi na lamang ako ng paumanhin kay Aling Helen at sa kaniyaya ko na si Lena na umuwi na ng aming bahay. Naabutan namin si tatay sa duyan na mangyak-ngyak. Ang sabi niya'y narinig niya ang lahat ng sinabi ni Aling Helen at patawad aniya kung wala siyang magawa. Si nanay habang nagkukusot ng mga damit ay nag-utos na magpakulo na lang muna kami ng dahon ng sambong at gawin na lamang namin tsaa
para kahit papano'y magkalaman ang aming sikmura. Noong mga araw na yon, sumagi muli sa isip ko ang tungkol sa naging pag-uusap namin ng matandang si Tatang Andres. Kung magtatagumpay akong bawiin ang mga ari-ariang naiwan niya sa dati niyang bahay, ay hindi na kami maghihirap sa pagdating ng pera. Kaya naman, noong mga sandali ring iyon ay napagpasyahan ko nang ituloy ang aking plano. Tutunguhin ko ang baryo ng Santa Rosa at wala mang katiyakan kung totoo ang kwentong isinalaysay ng matanda tungkol sa madilim nitong kwento'y handa akong harapin ang mga aswang na pinaghaharian ang baryo. Ngunit sisikapin ko pa ring ilihim ito mula kay nanay at tatay. Kinaumagahan nga'y nagmamadali akong umalis ng bahay. At ang pagsisinungaling ko kay nanay ay mas napaaga na ang aming klase. Naghintay ako ng masasakyang tricycle sa gitna ng kalsada. At buti na lamang ay merong kaagad na dumaan. Sa ano po tayo? Baryo ng Santa Rosa lang po. Sabi ko pa sa nagmamaneho nito. Nanlaki naman ang mga mata ng driver nang banggitin ko ang lugar. Pinaulit niya pa sa akin ang address, kaya't binanggit kong muli ang pangalan ng baryong aking pupuntahan. Sigurado ka ba, iho? Muli nitong tanong sa akin. Tumangot-tango naman ako kaya't tinanong niya ako kung ano raw ang pakay ko sa baryong iyon. Tugon ko naman ay masyadong personal, kaya't hindi ko na maaaring isiwalat pa. Binalaan naman ako nito na mag-iingat umano ako sa baryong iyon, pagkat sobrang napakadelikado raw ng lugar na pupuntahan ko. Pinaalalahanan ko naman itong wala siyang dapat na ipag-alala. Nang marating na namin ang destinasyon, ibinaba na ako ng driver sa isang mahabang kalsada kung saan ay walang katao-tao. Aniya, lakarin ko lamang umano ng diretso ang kalye at ilang metro lang mula roon ay matatagpuan ko na ang baryo ng Santa Rosa. Nagpaalam na ang driver at sa muling pagkakataon ay sinabihan ako nitong mag-iingat. Dala ang isang supot ng kalamansing nakatago sa loob ng aking bag at ang tansong punyal na nakasilid sa aking pantalon. Tinahak ko ang diretsong daan. Sa aking bawat paghakbang ay rinig na rinig ko ang malakas na dagundong ng aking dibdib na maihahalin tulad sa ingay na nililikha ng isang lupon ng mga kabayong nagkakarera. Hindi ko inaakalang makakaramdam ako ng ganitong klaseng kaba, kaya naman pinilit kong lakasan ng aking loob. Maya-maya pa'y nahagip ng aking mga mata ang isang lalaking nakatayo sa lilim ng isang puno sa di kalayuan. Kinuha ko ang punyal na nakasilid sa aking pantalon at ginilita ng aking pulsuhan. Hindi naman ganoong kalalim. Hindi ko mapigilang mapasigaw ng bahagya ng tumagas ang dugo mula sa aking kamay. Mula sa sukbit kong bag ay kumuha ako ng isang kalamansi at gamit ang punyal ay hiniwa ko ito sa dalawa. Iwinisik ko ang katas nito sa aking sugat,
kaya't lalo pa akong napaungol buhat ng hapding hatid nito. Sapat na upang panatilihin ako sa aking wisyo. Nagpatuloy na ako sa paglalakad habang patuloy na iniinda ang sakit mula sa aking sugat. Hinayaan ko lamang na tumagas ang dugo sa aking balat. Ilang hakbang pa'y ilang pulgada na lamang ang agwat namin ng lalaking nakatayo sa lilim ng puno. Hindi ko man ito diretsahang tiningnan, ay nararamdaman kong mariin itong nakatingin sa akin na animoy hinuhusgahan ang kailalim-laliman ng aking pagkatao. Hindi ito nagbitaw ng salita, kaya naman tahimik ko lamang siyang dinaanan. Narinig kong bumubulong ito sa hangin na sa lengguwaheng hindi ko naman maunawaan. Pero malas niya't hindi ako mahuhulog sa kanyang patibong. Nang makalayo na ako ng ilang metro, napansin kong parang may sumusunod sa akin. Kaya naman lumingon-lingon ako sa paligid, ngunit wala naman akong nasaksiyang sumusugod o sumusunod sa aking likuran. Maya-maya pa, nagulat ako nang may brasong bigla ang pumulupot sa aking leeg, dahilan upang matumba ako sa lupa, kasama ng lalaking sumakal sa akin. Nang makawala ako mula sa pagkakasakal nito, dali-dali akong pumaibabaw rito. Inambahan ito ng suntok sa muka. Doon ko lamang napagtanto, ito yung lalaking kaninang nakita kong nakatayo sa lilim ng puno. Siguro'y hindi umepekto ang kapangyarihan ng kanyang bulong sa hangin, kaya't nagpa siya na lamang na makipagbunos sa akin. Mula sa aking kinauupuan, lumabas ang matutulis na mga pangil nito at iwinaksin nito ang kanyang matatalas na mga kuko. Kinalmot ako nito sa aking pisngi, dahilan upang maglikha ito ng pahalang na sugat sa aking muka. Umagos ang malagkit na pulang likido at napahalinghing na lamang ako sa sobrang sakit. Dumagdag pa ang sugat na ininda ko sa aking pulsuhan. Nagkaroon ng lalaki ng oportunidad. Paulanan ako ng kanyang mga atake at hindi ko magawang salaga ng mga ito ni kumante ng depensa. Hanggang sa nakahanap ako ng pagkakataong kunin ang nakasilid na punyal sa aking pantalon at tahasang ibinaon ito sa kanyang tagiliran. Nahinto sa pag-atake ang lalaki at napahondusay na lamang sa lupa habang sumusuka ito ng dugo. Paika-ika akong bumangon at inilaan ang natitirang lakas upang gantihan ng mga suntok ang lalaking iyon. Nagmamakaawa ito't nakiusap na itigil ko na ang pagsuntok sa kanya. Bakas din ang pagdurusa niya sa kanyang bawat pag-ungol. Binunot ko naman ang punyal na nakabaon sa kanyang tagiliran. At doon ay nagkalat ang malagkit na dugo rito. Muli akong bumaling sa lalaki't tinanong kung anong uri siya ng nilalang. Doon niya inamin na hindi siya pangkaraniwang tao lamang, kundi isang aswang na nagmula sa angkan ng mga buso. Kung ganoon, totoo nga talaga ang salaysay ni Tatang Andres. Bakas ang panghihina sa lalaki, ngunit pinilit pa nitong magsalita upang tanungin ako kung ano ang aking pakay sa pagpunta sa kanilang baryo. Mamamatay na lamang din ito kaya't
Sinabi kong babawiin ko ang mga ari-ariang naiwan ng isang matanda roon sa baryo. Tinanong ko ito kung posible kayang naroon pa ang mga ari-arian ng matanda. Sumagot ang lalaki at sinabing, ang mga katulad nila'y walang interes sa mga kayamanan. Ang mahalaga sa kanila ay ang laman ng taong magsisilbing panlaman nila ng kanilang sikmura. Habang sinasabi ito'y natatawa siya at ilang segundo pa'y tuluyan ng itong hindi nakagalaw. Senyalis na nagwakas na ang kanyang buhay. Batid kong sa pagtahak kong muli ng daan, marami pa akong makakasagupang mga aswang, kaya't kailangan kong ihanda ang aking sarili. Nilinis ko ang punyal upang mawala ang mansya ng dugong naiwan dito sa tulong ng mga damo, at puno man ng pangamba at takot ay muli kong binaybay ang kalsada. Nagpatuloy ako sa pagtahak ng daan. Walang katiyakan sa aking paroroonan. Nang marating ko ang ilang metro'y roon ko nasaksihan ang mga kabahayan. Mga nilalang na akalain mong mga normal. Ngunit sa likod ng kanilang mapaglinlang na anyoy, nagkukubli ang lihim nilang kabagsikan. Muli kong inihanda ang aking sarili. Kumuha ko ng isang pirasong kalamansi at muli kong iwinisik ang katas nito sa sariwa ko pang sugat. Alinmang daan ang piliin ko'y tiyak na meron sa kanilang mapapansin ang aking presensya. Kaya naman tinahak ko na lamang ang diretsyong daan. Ni isa sa kanila'y walang nagbitaw ng salita nang ako'y makadaupang palad. Pero batid kong lahat sila'y bumubulong na sa hangin upang ako'y bihagin sa ilalim ng kanilang itim na mga kapangyarihan. Malas lang nila dahil kahit gaano pa nila karami, walang laban ito kumpara sa hapding aking iniinda. Buhat ng aking sugat kung kaya't nanatili akong gising at ang buong diwa ko. Marahil ay pinagtataka na nila kung bakit hindi ako nawalan ng malay sa gitna ng aking pagbaybay ng kalsada. Napakaraming kabahayan ang naroroon kaya't nahirapan akong hagilapin ang kinatatayuan ng bahay ni Tatang Andres. Hanggang sa nagulat ako nang bigla ang may humigit sa aking braso. Akala ko'y isang buso na naman na balak akong paslangin nang mag-usal ito ng isang lintanya. Isa ka rin bang ordinaryong tao? Tanong niya sa mahinang tono. Babae siya at kung tatantyahin ng kanyang edad, sa wari ko'y nasa 20 anyos pa lamang ito. Nakagapos sa kanyang bewang ang isang detaling sisidlan ng itak. Kapansin-pansin din ng isang pahalang na sugat sa kanyang braso. Inamin ko sa kanya na isa nga akong ordinaryong tao, kaya't napatanong siya kung ano ang aking pakay. Halos lahat naman raw kasi ay nakakaalam sa kung paano kadelikado ang pinasok naming baryo. Doon ko isiniwalat ang tungkol sa naging engkwentro ko sa isang matandang pulubing nagngangalang Andres at kung paano nito ibinunyag sa akin ang madilim na kwento sa likod ng baryo ng Santa Rosa. Higit sa lahat, ang misyon kong bawiin ang mga ari-ariang naiwan nito sa lumang bahay nila
ng kanyang yumaong asawa. Kung ganun nakilala mo rin palang pulubing iyon. Wika ng babae at tumangu-tango naman ako rito bilang tugon. Natanong ko sa kanya kung kilala niya rin ba si Tatang Andres na siya namang sinang-ayunan niya. Pareho aniya kami ng pakay dahil nabanggit din sa kanya ni Tatang Andres ang tungkol sa mga naiwang ari-arian nito. Ilang araw na mula nung mapunta ka rito sa baryo. Pag-uusisa ko sa babae. Kahapon pa lang. Sagot naman ito sa akin. Sabi niya, nahihirapan daw siyang hanapin ang bahay ni Tatang Andres dahil wala naman siyang makitang bahay sa baryo na magkakapareho sa paglalarawan ng matanda. Paano ba inilarawan sa iyo ni Tatang Andres ang bahay niya? Muli kong tanong sa babae. Tumugon naman siya at ayon umano kay Tatang Andres, ang bahay ay may berdeng tarangkahan at pinoprotektahan ng nakapalibot na bakod na gawa sa bakal. Ang bahay ay may 2 palapag at sa unang palapag may kita ang mga antigong palayok na nakadisenyo sa balkonahe. Sa ikalawang palapag naman ay matatanaw ang kulay pulang kurtina na nakalaylay sa tapat ng bintana. Kumunot ang noo ko sa sinabi nito. Sa pagkakaalala ko kasi, hindi naman ganoon ang paglalarawan sa akin ni Tatang Andres. Ang sabi nito sa akin, ang bahay niya'y isang simpleng bungalo lamang. Ang bubungan ay gawa sa yelo at kulay itim. Ang tarangkahan naman, mula sa labas umano'y matatanaw ang hardin kung saan ay merong hawla ng ibon. Siya naman ang nangunot ang noo nang marinig ang mga sinabi ko. Napakrus ang kanyang mga braso at tila ba'y nag-iisip ng malalim. Pagkatapos ay nakapamewang siyang nagwika sa akin ng, hindi kaya'y niloloko lang tayo ng matandang iyon? Tanong nito sa akin. Napakibit balikat na lang ako. Hindi ko rin alam. Hindi rin naman kahina-hinala ang ikinilos ng matanda nang makausap ko ito. Mukha rin naman itong mabait at totoo sa kanyang mga salita. Bakit niya na naising linlangin ng isang tulad kong nagpakita ng kabutihang loob sa kanya? Ngunit hindi rin naman malabong nililinlang niya lamang kami upang kumbinsihing tunguhin ng baryo at gawing pain para sa angkan ng mga aswang na naninirahan doon. Kung ganoon, hindi totoo na may makukuha kaming mga ari-arian, pera't kayamanan. Wala ring saysay ang ipinunta ko rito. Nagsayang lamang ako ng lakas at dugo. Kusa na lamang bumagsak ang aking mga tuhod kaya't napaupo ako sa lupa habang ang parehong palad ay nakatakip sa aking muka. Hindi ko na sinubukan pang itago ang aking pagkadismaya. Tila ba'y naglahon lang bigla ang hapdi ng sugat na kanina ko pang iniinda. Pagkat ang aking nararamdaman ay napalitan ng purong galit at puot sa matanda. Narinig ko ang pagbitaw ng malakas na buntong hininga ng babae. Tinangala ko siya at nakapamewang pa rin siya habang nangingilid ang mga luha. Tumayo ako at inalok siya ng panyo. Saka nagpakilala.
Nahihiya pa siyang kunin ng panyo ngunit tinanggap niya rin ito ng hindi tumitingin ng diretso sa aking mga mata. Pagkatapos ay ipinaalam niya ang kanyang pangalan. Siya raw si Mildred at nagbabakasakali rin umano siyang mabahagian ng mga ari-aring naiwan ng matandang si Tatang Andres. Iyon lamang ay kung hindi kasinungalingan ang mga sinasabi nito sa amin. Nabanggit din ni Mildred na may sakit ang kanyang ina at kinakailangan ng agarang operasyon. Pero hindi niya rin naman malaman kung saan kukuha ng perang pangbayad sa ospital. Gayong ang kanyang amay, walang ibang inatupag kundi ang pambababait pag-inom ng alak kasama ang barkada. Hindi ko alam kung paano ko pagagaanin ang kanyang loob. Tulad niya'y namomroblema rin ako sa pera at patid kong naisin ko man siyang tulungan ay wala naman akong kakayahan. Nangangailangan din ako ng tulong pero siguro'y mas makakabuti ng lisanin na lang namin ang lugar. Tutal ay wala naman kaming mapapala. Napagpasyahan namin ni Mildred na lisanin na ang lugar na iyon. Dismayado man at puno ng poot, ngunit biglang pumukaw ng aming atensyon ang isang grupo ng mga lalaking papalapit sa aming direksyon. Sila'y nasa bilang ng 4. Lahat ay matitipuno ang mga katawan. Minanduhan ko si Mildred na ilabas ang lahat ng kanyang sandata. Kaya't binunot niya ang itak na sisidlan na nakasukbit sa kanyang bewang. Ipinosisyon ko rin ang hawak kong punyal. Wala kaming katiyakan kung magagawa naming labanan ng mga ito ngunit pilit kong tinatapangan ang aking loob. Nang ilang hakbang na lamang ang pagitan namin mula sa grupo ng mga lalaki, akma na naming sinimulan ang aming pag-atake. Ngunit nanatili lamang ang mga itong nakatayo sa aming harapan. Ang nasa gitna nila na siyang may pinakamatipunong katawan ay nagpalit ng anyo mula sa isang makisig na lalaki. Nagbagong anyo ito sa isang gusgusing matanda. Hindi kami halos makapaniwala sa aming nakita. Kinuskus ko pa ng mga daliri ko ang aking mga mata upang makumpirmang totoo nga ang aking nasasaksihan. Ngunit hindi nga ako nagkakamaling si Tatang Andres ito. Ang matandang pulubing nakadaupang palad ko noong isang araw. Napansin ko rin ang pagkagulat sa ekspresyon ng mukha ni Mildred. Tulad ko'y hindi rin siya lubusang makapaniwala. Kung ganun ay nagbabalat kayo lamang pala kayo? Tanong ko kay Tatang Andres. Hindi ito agad sumagot. Pero ilang sandali pa'y tumango ito sa amin at isiniwalat ang katotohanan sa likod ng kanyang pagkatao. Aniyay isa siya sa kasapi ng kanilang angkan. Ang angkan ng mga aswang na naninirahan doon sa baryo. At hindi totoo ang lahat ng kwento niya, maging ang tungkol sa yumao niyang unang asawa. Sinabi niya lang iyon para ako'y linlangin at subukin ang aking pagkamasikasig.
Basihan ang aking pagtungo sa baryo ng Santa Rosa. Sa kabila ng usap-usapang binabalot ito ng mga kakaibang misteryo. Wala akong balak na saktan kayo. Mariing wika ni Tatang Andres. Gumaan ang aking paghinga nang marinig ang sinabi niyang ito. Siniko naman ako ni Mildred at bumulong na hindi ako dapat magpakampante. Napagtanto ko namang may punto siya at ibang ay nililinlang na naman kami ng matanda. Hindi ako masamang aswang katulad ng ibang naninirahan dito. Usal ni Tatang Andres sa amin. Nakahiligan ko ng subuki ng mga tao at bigyan sila ng gantimpala sa kanilang pagkamasigasig. Pahabol na wika nito. Nagkatinginan kami ni Mildred. Hindi namin lubusang maunawaan ito sa kanyang ibig sabihin. Kaya tinanong ni Mildred kung ano ba talaga ang pakay nito sa aming dalawa. Hindi kami direktahang sinagot ng matanda. Bagkus ay minandohan kami nitong sumunod sa kanya. Kaya't wala kaming nagawa ni Mildred kung hindi ang sundin ang naging utos nito. Gayon pa man ay nananatili pa rin kaming alisto kung sakaling may hindi inaasahang kaganapan. Hindi pa rin kami dapat magpakampante, lalo pat ang lugar sa kinaroroonan namin ay kilalang mapanghamak. Malayo-layo rin ang aming nilakad bago namin marating ang isang bahay na may 3 palapag. Hindi naman sa pagiging eksaherada ay matatawag na itong mansyon. Binuksan ng mga kasamahan ni Tatang Andres ang napakalaking tarangkahan at inutusan kami nitong pumasok sa loob. Malugod namang kaming pumasok ni Mildred at tumambad sa amin ang sari-saring mga muebles na kung titingnan ay natitiyak kong mabibenta sa malaking halaga. Sa bawat sulok ng bahay ay may mga ginto kaya't ganoon na lamang ang aming paghanga ni Mildred hanggang sa nagwika itong si Tatang Andres. O, kunin niyo lahat ng gusto niyong iuwi. Sabi nito kung kaya't labis naming ikinagulat ni Mildred. Hindi mo ba kami nililinlang na naman? Matapang na wika ni Mildred. Nakaposisyon pa ang itak nito, pero natawa na lamang ng bahagya ang matanda at dumako ang magkabilang kamay sa balikat ni Mildred. Pinaalalahanan nito ang dalaga na wala kaming dapat na ipangamba. Iyon daw ay ang gantimpala niya para sa katulad naming may mabubuting puso. Kaya naman, hindi na kami nagpaligoy-ligoy pa ni Mildred. Kinuha namin ang lahat ng gintong aming nakita. Sobra-sobra pa nga iyon para sa mga pangangailangan namin. Pagkatapos ay punong-puno kami ng pasasalamat para kay Tatang Andres. Sumagot naman ito ng walang anuman. Nagpaalam na kami ni Mildred bitbit ang mga gintong aming nakuha bilang gantimpala. Hanggang sa paglabas namin ng baryo ay hindi pa rin kami makapaniwala. Mulit-muli ko pang sinampal ang sarili ko upang magising ako kung sakali mang
ang lahat ng iyon ay panaginip lamang. Pero hindi. Ang lahat ng iyon ay totoo at nais kong ikalat. Ang katotohanang hindi lahat ng aswang ay masama katulad ng inaakala ng karamihan. Isinalaysay ko sa aking mga magulang ang aking karanasan sa pagpunta ko sa misteryosong baryo ng Santa Rosa. At katulad ng aking inaasahan, ay hindi naman sila agad naniwala. Iniisip din nilang galing sa nakaw ang dala kong mga gintong muebles, pero unti-unti naman silang nakumbinsi nang wala namang naipabalitang nanakawan sa aming lugar. Mula noon, natustusan ko na ang pangangailangan ng aking pamilya. Hindi na rin kinakailangan ni tatay na bumalik sa pagkukonstruction at sinanay naman sa kanyang paglalabada. Dahil nagsimula kami ng negosyo na hanggang ngayon ay siyang pinagkukunan namin ng aming pangkabuhayan. Isa rin sa dahilan kung bakit hindi ko makakalimutan ang aking karanasang iyon ay dahil doon ko nakilala ang babaeng makakatuwang ko pala sa hinaharap. Si Mildred. Muli kaming nagkita at habang tumatagal ay nahulog ang loob namin sa isa't isa. Sa ngayon, kwentong baryo, ay meron na rin akong sariling pamilya. Gaya ng sinabi ko kanina sa unang kwento, ay medyo may edad na rin ako. Ngayon ay ine-enjoy ko na lang ang sarili ko na pakinggan ang mga ganitong uri ng kwento dito sa channel mo. Naway mabasa mo ang munting karanasan ko. Hindi man ganoon na sobrang nakakatakot, ngunit masasabi kong kung kayo ang nasa sitwasyon ko, ewan ko na lang kung ano ang gagawin ninyo. Muli, kwentong baryo. Dito ko na po tatapusin ang kwentong ito. Naway kapulutan ng aral ng inyong mga tagapakinig. Maraming salamat po sa inyong pagbabasa. More God bless at more subscriber po sa inyong channel. Yun, so okay, tapos na yung kwento ni, sino ba to? Si Boyet, di ba? Yan, grabe. Yung sinabi niyang huli na hindi naman, kumbaga hindi nakakatakot. Hindi natin, kaya nga sabi niya, kung kayo raw yung nasa sitwasyon niya noong nangyari to, ewan ko na lang din, di ba? Umpisa natin siya, Isipin niyo, di ba? Ang gusto lang naman talaga ni Boyet nung una makatulong sa kanyang mga magulang. Pero yun nga, nakita niya itong si Tatang Andres na naghihintay sa gilid na namamalimos. Alam niyo yung kabari, yung parang istorya ng pita. Biskwit, di ba? Napapanood niyo yung pita. Sorry. Di ba may pita? Tapos kumbaga may tinulungan, kumbaga tinulungan nila yung babaeng nangihingi ng pita, ng biskwit. Tapos walang andun na, di ba? Kumbaga ito yung kalahati lang yung binigay kasi yung kalahati kinain. Kalahating sasakyan lang, di ba? Sayang. Kumbaga yun, ganun ko naialin tulad tong istorya ni Boyet. Di ba? Kasi parang si Tatang Andres, siya yung parang naging genie, no, na magtagpo tong dalawa, si Mildred saka si Boyet. Yun, grabe, di ba? May halong di natin alam. Kasi nga isipin nyo, si Boyet tapos si Mildred, para silang nakausap ni Tatang Andres. Siguro may ibang to si Tatang Andres na, ito, kumbaga,
Alam mo yung may parang alam siya na eto kailangan tong tulungan. May ganun eh, di ba? Hindi natin masabi kasi nga hindi naman tayo si Boyet. Di ba? So, tas yun kabaryo, napainggan nyo lahi ng aswang buso. Boso o buso? Di ba? Hindi ko alam eh. Kaya lang medyo malaswa pag boso. Binasa ko buso. Sorry pero kung alam nyo yun, comment nyo na lang kung tama ba yung pagkakabasa ko ng buso. So, may ganun palang uri. Tas yung kakayahan. Yung kakayahan ng aswang is mawalan ka ng malay. Diba? Ayun naman, malin tulad ko, Ibong Adarna. Diba? Lupit ng kwento ni Boyet. Kumbaga, experience talaga ikukwento mo. Diba? Sisipin mo, uusal, bubulong. Tapos bigla makakatulog, diba? Medyo ibang klaseng gamit sa kaliwa yun. Kasi nga, yung anong usal, diba? May lingwaheng sinasabi. Pa yun nga, hindi maintindihan ni Boyet. Pero feeling ko, ito yung Latin, wikang Latin, diba? Pero hindi niya magets eh. Yun, so yun kabare. Ang ending naman natin is, yun nga, walang nasaktan. Siguro yung iba na nadamay. Ewan natin kung talagang legit yung Santa Rosa. Ito nilagay ni Boyet eh. Pwede kasing hindi naman Santa Rosa talagang bayan to. Wala akong sinasabi kung anong Santa Rosa yan, di ba? So, yun. Yun nga, magandang ending natin kahit papaano hindi tayo nagkaroon ng gigil o bitin. Nabitin lang ako sa kwentong karanasan ni Boyet. Pero overall, maganda, di ba? Hindi siya ganun ka-extreme pero doon may kita na talagang nag-i-exist yung ganitong uri ng mga angkan, di ba? Ayan na, si Boyet ang buhay na patunay na hanggang ngayon. Buhay. Saka medyo modelo to, kabaryo 1990 plus to something. So, medyo sariwa pa, di ba? Alam naman natin na nung panahon na yan, medyo magulo ng bansang Pilipinas. Pero, kita nyo, yun nga, siguro sa liblib lang talaga na lugar, di ba? So, yun kabaryo. Dito na muna yung komento. Masyado lagi ako mahaba mag-comment kasi nga na-excite ako eh. Saka yun nga pala yung last upload natin ng video. Salamat sa mga nag-comment, no? Na about dun sa pag-narrate natin. Diba? May mga positive, negative. Hindi natin may iwas yan eh. Pero, gaya ng sabi sa inyo, isa-isa yung binabasa ko at nire-reply. Diba? Sa ngayon siguro kabaryo, shoutout ako mabilis. Saka bali, ang gagawin ko pala, tuwing linggo na yung shoutout ko, tas iipunin natin lahat ng magko-comment sa baba. Okay sa inyo yan, di ba? Sige, ngayon umpisan ko muna. Shoutout ko si Arlene Sculbesa. Yun, madam, shoutout sa'yo. Si Kaana, si Ma'am Ramonita Bertugo. Kaana na lang daw. No? Ma'am, shoutout sa'yo dyan. Ingat palagi kayo. Si Beverly Maderista. Shout out, boss. Hondra Dilin. Thanks, kabaryo from Dubai. Ingat lahat, lalo na OFW. Brain Omega, boss, salamat sa'yo sa palaging pakikinig. Ayun, sino pa tong iba? Annabel Piquero. Yun, ma'am, shout out sa'yo. Madalas nakikita ko yung pangalan ni ma'am na nagko-comment sa atin, di ba? The Dark Project 29. Yun mga boss. Nag-comment tong si boss The Dark Project 29. Pwede nyong bisitahin yung channel niya. Subscribe kayo sa kanya. May mga kwento siya pwede nyong pakinggan. Pero tingnan nyo. Basta yun, nag-comment siya eh. Suporta natin yan. Si Ma'am Roslyn De Lopere. Shout out sa iyo ma'am sa ibang bansa. Alam ko nasa ibang bansa to si ma'am. Shout out ko baryo. Yun, so Annalisa Kabingan. Hello po, silent listeners si ma'am. Yun nga pala mga kabaryo, yung baka meron sa inyong mga talagang solid na pero silent listeners lang, di ba? Pwedeng pa-comment naman para alam mo yun, masuklian natin kahit sa simpleng pagbati lang. Di ba? Kasi alam natin yan na kahit pa paano okay din yan. Si Madam Pilipina Palsario.
Yun, dami laging papuso niya ni ma'am. Salamat sa'yo. Kabaryong Marian Pilapil. Shoutout sa'yo, madam. Ingat, ingat. Si Madam Marilu Matsuda. Yun, solid natin na suki. Si madam. Ito rin si Ma'am Tina Santos. Yan, mga suki natin yan. Di ba? Mga isa sa ano yan. Lagi nakikinig. Magandang pagkaka-narrate ng story, boss. O yun, salamat. Magdalena Aguas. Salamat, madam, sa komento mo. Maria Celar, yun, have a lovely day, idol. Idol, yun, God bless din sa inyo lahat. Sa family mo rin, ma'am. Maria Cristina Goma. Shoutout sa iyo, ma'am. Ingat palagi. God bless, kabaryo. Yun. Di ba? Ken Sebastian Eugenio, boss, shoutout sa iyo. Ingat dyan kung nasan ka man. Julie Ruel, ayun, si Julie Ruel, lagi ko rin to nakikita pero madalang. Siguro may time na nag-comment pero madalang. Pero boss, alam mo na, stay safe and God bless. Diba? Ayun, ayos. Charlene Gumansing, Madam Charlene, ayun, salamat. Ingat palagi kung nasan man kayo, diba? Si Ma'am Ninita Gregory, Madam, thank you. Lisa Takada. Yun, may comment si Ma'am, maganda. Pero medyo hindi natin mabasahin, mahaba na yung oras. Pero shoutout si Ma'am Lisa Takada. Shoutout sa family mo dyan, ingat palagi. Lilin, yun, 5549. Actually, first time niya raw makinig sa channel. Oy, si Ma'am Lilin, shoutout sa'yo, ma'am. Sana mapakinggan mo lahat ng mga stories natin at mag-comment ka. Tingnan mo kung magugustuhan mo. Shoutout sa'yo, ma'am. Maresa Prologo, shoutout sa'yo, ma'am. Gusto niya raw yung kwento natin. Salamat po. Hail Rain Led. Yun, madam, thank you sa comment. Salamat din. Ingat palagi. 71 number. Yun. Madam, shout out sa'yo, boss. Kung nasan ka man ngayon, ingat palagi kayo. Olympia Ronquillo, ma'am, sarap kaya pakinggan ng boses mo, sir, malamig. Ayun, salamat, ma'am. Hindi natin alam kasi pag kayo mismo nagsalita yung boses nyo, kabaryo, hindi nyo masabi kung okay ba o hindi kasi kayo nakikinig, di ba? At ang isa sa mga magagandang komento na lagi nating nababasa, syempre walang iba, Tita Sareno. Yun, diba? Isa rin yan sa mga lagi nagko-comment. Madam, shoutout sa'yo, ingat palagi. Abet Monsud, boss, shoutout sa'yo. Luis Anlad, shoutout sa'yo, boss. Madam, si Madam Inday ng Paris, ingat po. Madam, nasa Paris ata si ma'am, no? Picture na lang po ng Eiffel Tower, okay na yan. De, joke lang. Ingat po dyan, madam. DBM Completos Ricados daw, o yun. Grabe naman nakakatouch yung mga ganyang comment, di ba? Kaya, alam niyo yan. Si Randy Isguera, boss, shout out sa iyo. Yun, boss Randy. Yan, combine sila lahat. So, yun lang muna, Abaryo. Bali ganun, tuwing Sunday, magbabasa ako ng mga comment nyo. Diba? Hindi nyo kailangan ma-shoutout lahat kasi alam nyo naman, si Kwentong Baryo, lahat kayo nire-reply. Positive, negative, sasalang natin yan. Hindi natin kailangan sugar coating dito, kabaryo. Kumbaga, salpak yan. Yeah. So ngayon, kabaryo, yun lang muna hanggang susunod na kwento. Sana patuloy niyong suportahan yung Kwentong Baryo. Yun lang. Maraming salamat sa inyo.